Hello guys. So, today guys, inaantay ko pa yung van mag-pick up sa akin papuntang work. Ayan. Ganito ako everyday guys, papuntang work. Nag-aantay ako dito sa gilid ng daan. Walang katao-tao. And ayan. Later samahan niyo ako para sa samahan niyo ako, ituturo kayo kung saan ako naglalakad pag papunta kong work, pag out ko mamaya. So see you. So, anong masasabi mo sa araw mo ngayon, Dian? Anong masasabi mo sa araw mo ngayon? Today is really, it's not just productive, but it was a little bit of entertainment. Yeah, everyone was really intelligent to guess what is supposed to be the answer. Everyone was really cooperative. Thank you very much. Okay. And now guys, paalis na po kami. How's your day? I'm good. It's good. It's perfect. It's fantastic. Laban. You feel fantastic? Why? Yes, because I got 6 calls 6 calls? today. That's why you feel fantastic. Yes, and every calls are fantastic. Oh, that's good to know. Tanakoy, muli na ta. Let's go. Yan guys, katapat kami ng Ayala Malls. Yan. Ito yung workmate ko na nagmo-model din, pang sideline. Yan. Ganun kahaba yung hair niya, ginagamit niya yan pang pang linis sa likuran. Parang hindi lang na stress guys sa calls niya kanina. Murag na stress. Dito guys, nakakain ako dyan before with my students. Yung nag-ESL pa ako, shabu-shabu. And if you walk away from me today. Yun guys, di ba guys? Super ano sila guys. Parang hindi lang na stress. Yan. Habang bata pa sa lamuhan maglaruan. Ayan. Dito ako dumadaan pag pauwi na ako. Yan po yung JP Morgan dyan. Ganun sila pag naglalakad guys. Ayan. Anong ginagawa nila? Ewan ko. Ayan. Nag-i-emote sila dahil sa mga ano nila kanina. Ito, ayun na. JP Morgan, Chase, Anko. Badaan ako dito. Bank accounts dito. Banking dito, banking.
Yun. Tida. Ha? 15 na akong kwarta. Yan. Dito kami guys, ipauwi na kami. Ayan. Ganito yung mood namin pag pauwi na. Hello, how are you? Ayan. Hi! Welcome to our personalized vlog, and I think it's going to be edited today as well. Yes. I would like to welcome everyone. This is a new phone. This is going to be a new device. Yeah, these are the losers. Oh my God. Imagine na kita na losers ha. They dance Oh, the actually. famous TikTok. Wait, about this niya, may TikTok mo? Yeah, she's a dancer. Pero happy sila guys kasi may 700 sila para sa Yeah, ano. 700 reach here. Wait, mana iya sa mo to 700? Palit dito sa. Yeah, tayo ano? Hindi, para kuhan ko natin, tagsa-tagsa man to. Tama ayo, palit bahog. Bahog sa team na to siya. Dili, 700 per person. Ano ba? Dili gaga. Para to tanan. Ang pagsabot kay per person to siya. Afford sila? 13 na to dahil. Per person. So, nang gagawin dun sa 700? Saan naabot ng 700 pesos? Saan abot ang 20 mo? Sobrang episode guys. Pero ka lang sa banang duwa ka na nagdumay dito na dyan sa kilo na spaghetti yun. Pambili na yun ng emperador. Ha? Pambili ng Hindi, emperador. basta mga ginat may ihon. Oh, pwede sa katwitag ba yun? Oo, MP na yun. Pero I don't pinamay tabuin. Iman mo inom mo Okay, ba? para sa outing. Oh my God. Sa 17 July. Oo. Pero okay naman kamakamulan sa. Dili pa ako kakuyugan na sir. Hindi, ako yun. Oo. Ano man? Na ako yung mga kuhan commitments. Naghanag, di mga uyong eh. At naagapon mo na. Namo ko ng mga TL, so mga babayan na usually mauwag. Basta ako for first, whole month of July and then first 2 weeks sa August, full book na yung ano. Kinikita ka gaya na, bugal si kalaw kaya taya ka. Bantay na yung gano'n, bantay ako mga tao na yung bantay na yung aray. Asa di ay? Kinsa may naglabay? Apil dito ka ng pagkuha sa basura. Apil paglatan. Kaguang. Yan kay buwak. Pat na guys. Napan-arrange akong matanong kung pag-arrange.
Bad man na, oy. Bad man na. Ayaw, kreatura. Wala gigikuan pa, gipaon pa. Wak matik. Tanong nga man. Uy, 15% naman lang eh, charge. I-charge Dano sa salida no. Ato sa charge, dano sa salida. Ha? Asa man charger ay ikot? Charge ito kwarto mo. Ano na lang iPad no? Ato sa charge. Andar. Andar na. Charge sa nato, charge sa. Nay, kabatig na ang ana ay. Nana, battery na. Ha? Nay, laing king na ako. Allah, sige dong. Nay. Anak kanindot ha. Anak dong, sige dong. Oh. Allah, kanindot anak, pagilong anak, pagilong. Anak, pagilong siya, anak. Tanawa oh. Nilukot ang naw. Bakit ako anak, korbe, bakit ako. Allah, Jim, mo ni charger? Allah, ninduta, gil. So yun guys, I'm home na. Ayan. Nakauwi na po ako guys. And currently, kabihis na din ako. And maya matutulog na po ako. So, yun yung mga dinaanan ko kanina. Yun yung usual dinadaanan ko pag ako ay pauwi dito sa bahay. Yan. Hindi ako masyado nakapag-video ng maayos. Kasi naantok ako sa sasakyan kanina. Kaya yun. Hindi ako konti lang yung mga na-videohan ko. Pero, ayun, next time, tingnan natin kung makapag-video tayo ulit ng maayos. So, yun, samahan niyo ako ulit sa aking next adventure at sa mga aking lakad ko. Ayan, hanggang sa muli. Bye-bye!